Doon sa puti, ang Panginoon, minahal niya ang lahat ng tao na kamaka sa lupa. Hindi po siya nandiri. Pinagawa niya, tinayaan niya ang mga may keto. Sinasamahan niya ang mga kasalanan. Naroon siya ang mga ama na ang mga mahihirap na mababaw. Silang pinupuntahan niya. Lumalapit siya sa mga taong may pagsudiwal o sa ganda puno-puno ng kasalanan. Hindi siya nandiri. Alam po niyo, ito ang unang matinding, malaking kahulugan ng Pasko. Maliban po sa maraming pagkain ng kalorot. Isang Diyos na naging tao at hindi nandidiri sa atin upang tayo ay maging malapit sa Kanya at hindi mandiri sa isa't isa. Kung napakinggan po ninyo yung ikalawang pagbasa, sa mabuti nito, sabi po, nung ikalawang pagbasa, pwede na natin siyang tawagin Ama natin at siya naman tatawagin niya tayo anak. Kaya isa siyang Diyos dahil naging tao siya katulad natin. Amen? Amen. Itanong ko, na ang Diyos naging tao, isang Diyos umapak sa lupa, ibig sabihin, minamahal niya ang lupa kung saan nabubuhay ang tao. So, hindi lang siya hindi nandidiri sa mga tao, sa mga tao na buhay sa lupa, minahal niya ang lupa na nagbibigay buhay sa mga tao. Nabanggit ko po minsan ng simang gabi na ang nangyari sa Cagayan de Oro at Iligan, hindi lang po ito ang katapusan. At hindi lang ito ang panghuli. Ilang beses na po nangyari ito. Naulit nangyari sa Ormo, nangyari sa Infanta, Quezon, nangyari sa Marikina, nangyari dito sa Pampanga kung saan lumubog ang Palupit at San Luis at Candaba ng ilang linggo, at mangyayari ito. Bakit? Dahil hindi natin pinamahal, hindi natin pinakahila ang lupa na nagbibigay buhay sa atin. Alam mo niyo bakit maraming nanunod? Baka lang, dahil ang bumaba sa kanila, kahit sa Marikina ganito, kahit sa Ormo ganito, kahit sa Infanta Quezon ganito, at sa Cagayan ganito rin, ang bumaba ay hindi tubig, kundi putik, makapal na putik, at maraming troso. Ay sino makakaligtas doon? At bakit nangyari yun? Dahil wala na tayong dala o pagmamahal sa kalikasan. Nung nakita po ni Pinoy ang maraming troso na kumalat dahil sa bundok, iniutos niya na ang mga kahoy ang gagawin sa pagtayo ng bahay ng mga biktima ng kalamidad. Dahil in-estimate po ng DENR, hindi ako nagkakamali, may bit na 30,000 trucks kung ilalagay ang lahat ng kahoy or 30,000 board feet ang katumbas ng mga kahoy na lupa. At bakit na sabi ko ako, hindi na natin pinamahal at pinakalunan ang lupa na nagbibigay buhay sa atin. Kamakailan lang kung may karanasan ng bago Pasko. Nagbayad ko ng telephone bills, kuryente, kakamapunod bago Pasko. So nagmamadali ko dahil palapit ng Pasko noon, ilikot na sa mga usan ng babae. Nagpark ko ako sa tapat ng isang building kung saan magbabayad ako ng isang bill. Pagkakit ko, saan ko sandali lang ako doon? May pumarang ng kotse sa likod ko. Pagbaba ko, hinahanap namin yung driver, wala. Sabi ko, kung ako ang magpaparada sa tapat ng isang kotse, hindi ko iiwan yung kotse ko. Kasi nga, baka biglang lumabas ito, nakaharap ko. O kaya biglang kailangan dito lumalis na, hindi makaalis, dahil nakaparada ako po. Pero wala po, ay naku, lumakyan kami ang third floor ng building, sinisigaw namin, pinaharap namin yung driver at hindi makita. Sabi ko, typical Pilipino. Basta nakapaparada, wala na pakialam sa iba. Basta nakuha ang gusto, bahala na ang iba. Basta nakapwesto siya, pabawa ang iba. Kaya tayo, basta nakuha ang kahoy, bahala magkalong ng mundo. Basta kumita, bahala yung tatamaan ng kaligan. Ay, basta nandito ako, basta nakaraos ako, bahala na nawawala yung iba. Pero hindi ang Panginoon. Pinahal niya ang buhay. Kung titignan po ninyo ang mga kwento ng Panginoon,
Lahat higit sa pagmamahal sa lupa, hanggang hindi mamamatay ang isang binging na itinanim sa lupa, hindi ito lalaki at magkakalubuhan. Hinahambing niya ang kaharian ng Diyos bilang isang bukid na maraming kupon na uunawaan at hinahambing ng Panginoon ang lupa kung saan siya umapak. At ito rin po ang isang kahulugan ng Diyos. Dahil nakiisa sa atin, kailangan niya tayo, pinahal niya tayo upang tayo ay mahalin ang bawat isa na kasama natin dito sa lupa. Amen? Amen. Noong bago po akong pare, ako'y nagsimbang galing sa isang maliit na pare. Napakaliit lang po ng chapel. Ito lang po sa San Fernando. At unang pumusimbang gabi yun, pagkatapos ng misa, for the first time po, ako'y bumaba sa altar at nagpamana sa mga tao dahil pastor. Tuwan-tuwa ko, nakita ko yung mga tao. Siguro first time nilang nakakita ng pare, bumaba sa altar. Ay, kaya talaga nagdating, naglapit, nagmamano, nagpapabless, nag-Merry Christmas, nag-preach, nag-greet, ang ganyan. Tuwan-tuwa naman ako. Talaga sabi ko, wow, sikat ako, wow, nakakatamstan niya ngayon. At nag-enjoy ko akong nagpapabless ko lang. Maya-maya, sinito ako ng PPC president dun sa chapel na yun. Sabi sa akin, ano? Tabi ka na. Gusto nang lumapit ng mga tao sa Baby Jesus, sinangawan mo. Akala ko ako pinagkakatuluhan, hindi pala ako. Yung Baby Jesus, parang harap pa ako. So, nung tumabi ko ako, nakakalimutan na ako. Hindi pala ako. No, parang dito ko, minsan may nagsasabi sa akin, ako, swerte-swerte natin, dinulong yung tao ang St. Jude, hinahanap ka. Naku, kung nakita ko ninyo kahapon, ay talagang ang daming tao na nagkulang yung boses namin, makakaya. Talagang puno-puno ko ang simbahan hanggang labas, hanggang daan. Ay nagsabi sa akin, ako nagkulong kayo, hinahanap ka, kasi gusto magsimba sa atin dito sa St. Jude. Tuwang-tuwa naman ako, yabang ko naman, ang nakita ko yung tunay na dahilan, kaya marami nagsisimba dito. Kasi pala, gusto nila, hindi si Amo, kundi gusto nila ang malaking parking sa St. Jude. Safe yung mga portion nila. Kasi sa Agustin, sa Dolores, wala na paradahan, magpapark si Amo, Ricardo, dito, maluwag ang parking. Ay, alam ko ito. Isang mensahe ng Pasko. At isang mensahe, pati ng buong buhay ng Panginoon, mula nung isilaw siya hanggang mamatay siya, pwede pong isummarize sa isang salita, sa isang karanasan, walang iba kundi kabagbaang loob. Kabagbaang loob na isang Diyos sila bilang tao. Yan po ang pinakamensahe ng Pasko at ang buhay at ang tulong ng ating Panginoon. Kabagbaang loob. At kung hindi po natin makita at maranasan niya, wala tayong makikita ng iba pa dito sa mundo. Kung hindi po natin maranasan at malaman at makita at malaman ang kababaan ko, wala rin po tayong maranasan ng kahulugan at ibang bagay dito sa mundo. Amen. Amen. I believe